dito lang, tayo makupo. Tama na, kaupo lang natin eh. Tanggalan mo ng nasa. Ay, ng takip. Ay, ito. Gawa mo na yun, Ate. Oo, chat ko na. Pagod. Pagod lang. Chris Reporongon. Ay, Pop, shoutout. Kape muna tayo, Pops, kape. Bakdo, Tagawayan. Kim Jairi Alberto. Oy, ride safe, Pops. Salamat, Pops. Kape muna tayo. Grabe. Palaban na naman tayo dito sa Tagawayan. Chris Ripongon, headset, RS lagi, Pops. Salamat, Pops, salamat. Sandaling ano lang, sandaling stopover, grabe. Kape muna tayo, kape. Kape muna. Ano na naman tayo na, palaban na naman. Dito na, paboritong kapehan namin. Taga-Wentesan tayo ngayon. Walang masyadong tao. Ayan. Shoutout sa inyo. Shoutout. Shoutout. Ay, grabing sakit sa katawan ng biyahe natin dito sa Tagawayan. Maganda na mga kalsada, Pops. Gumaka, Pops. Gumaka Tagawayan, Calawag, grabe. Yung mula Pagbilao, medyo maayos na. Atimonan, medyo maayos din. Lopez, medyo ayos din. Pero dito sa may Tagawayan, grabe yung tagtagan natin. Kapapalit lang namin ng swing arm kanina, swing arm bearing sa may Pagbilao. Kaya alas 8:45 kami nakatulak. Dumating kami ng Pagbilao ng alas 12. Pero nasiraan kami ng swing arm bearing. Kaya nakapagpalit po kami, inabot kaming 2 oras sa Pagbilao. Nakaalis kami ng Pagbilao. Bali alas 2 na. So almost 7 na, no? 7. Dito na tayo sa Tagawayan. Grabe. Ang lala ng tagtag talaga dito sa Tagawayan. Oo, Pops, grabe. Grabe. Sagad na sagad yung, hindi ko lang makikita, sagad na sagad yung yung front shocks ko, grabe. Hoy, may 16 viewers tayo. Shoutout sa inyo, kape muna tayo. Hindi tayo masyadong nag-live at nag-post at medyo late na tayo nakaalis. Shoutout sa inyo, salamat. Nasa Tagawayan guys tayo, shoutout sa inyo. Short live lang, tapos tutuloy na rin kami. Thank you sa inyo. Shoutout, God bless, ride safe. Lijan Carl Basar, hi. Hello, Paps. Hello. Mukhang bakbakan na naman rides yun, Paps. Oo nga eh. Grabe. So ano pa, Anday Highway na lang. Anday Highway na naman. Pagkatapos natin dito sa may Tagawayan, Anday Highway. Makto Tagawayan tayo. 10 viewers natin, shoutout sa inyo. Yan. So baka nakapagkapin na rin kayo dito. Tapos ng Tagan, ang ganda ng sentro nila. Yan, kami muna tayo. Tutuloy na rin kami. Salamat. Ride safe. God bless.